Morning guys! I am back! You okay, babe? Tired. He's tired again. We slept late last night. Punta ako sa ano ko guys, sa hair appointment ko. So, I have my appointment like ngayon. Kasi ano sana, 1 week after sana nung ano, pagkabit nila nung extensions. Kaya lang wala ako dito. So, ngayon, i-check lang nila yung kung ano na nangyari sa extensions, kung gusto kong magpakat, ikakat din nila, complementary na yun. So, yun. I think papakat ako ng konti lang. So, tingnan natin mamaya. Hindi pa ako nag-breakfast kasi, ano, gumising ako siguro mga 20 past 8 na. Tapos, umalis kami ngayon, 8:48. So, yun lang. Nag-ano lang ako, naglagay lang ako ng lip tint sa mukha, cheek tint, at saka lip tint. And then yung ano, yung eyebrow product na from Happy Skin, nung binabash-bash ko, eh ngayon ginagamit-gamit ko na lagi. Yung ginawa ko is nilagay ko lang siya sa tip ng brows. From the arch to the tip. Hindi ko nilagyan yung sa inner corner ng brows ko. Very natural looking lang siya. Ano din siya kasi nag-match siya sa kulay ng brows ko, which is perfect. Alam nyo ba yung lens ko, hindi nagko-close like all the way. Yung half lens, yung nasa taas, yung nasa taas na part, hindi siya nagko-close guys, nag-stuck lang siya dun. So, kapag in-off ko yung camera ko, yung nagko-close is yung nasa baba lang. Tapos, yung half, open. Na-stuck yung pag-cover ng lens, hindi ko alam. Hindi ko alam mo. Itatawagan ko sila mamaya and see. Kasi, hindi ko pwede itong iwan at saka maiwan doon ng matagal. Hindi nila maayos, bahala na lang to na naka-open. Try ko ulit ha. Guys, tapos na, pinakat ko siya. Yan. Maikli na siya. So, parang ano lang siya. Yung length ng totoong buhok ko, siguro mahaba lang nito ng konti. So, pinakat ko lang siya ng ano. Kasi yung extensions, mas mahaba siya kasi sa totoong buhok eh. So, kapag tinitingnan mo siya closely, kapag ako hindi ko siya, hindi ko siya parang hindi ko siya manonotice kapag ako. Pero kapag yung tumingin is yung gumawa ng hair extensions ko, para malalaman niya kung ano yung length ng totoong hair at saka yung hindi. So, sabi niya, i-ano na lang natin, i-level na lang natin sa totoong length ng buhok, sa length ng totoong buhok mo. Tapos after na yun, sabi ko, pwedeng cut na ng konting-konti pa. So, yan. Tapos sabi niya, shinape niya din daw dito. So, ganyan. And pina-straight ko din sa kanya, hindi ko na pina-wave. And yeah, it feels way better. She blow-dried my hair. And then, straighten niya. Yun. Now, we are heading to the driver's license office. Yes, we will get our international driver's license. Kasi pupunta kami ng Japan and we will do the, what are we doing in there, babe? Go-karting. Go-kart. And kailangan ng license, guys, sa go-kart. So, hindi nila matatanggap yung license namin dito. So, kailangan namin ng international driver's license. So, yun yung gagawin namin. And it should be quick. We will just show our driver's license and they will convert it. I'm not sure. No. Do we have to take... No, I don't think we have to take exams. No, I don't think exams. Yeah. We'll see. We're back! Nakuha na namin yung license namin, guys. Ano siya? We spent $117 kasi wala kaming photos. Hindi kami nagdala ng passport photos. So, we had to do the photos there. And we have to pay siguro mga 19 something each para sa photo. And then, the license was $39, I think. Basta yung nabayaran ko total, $117 something. And for two, international driver's license. So, kapag gusto nyo gawin yung go-kart sa Japan, kailangan nyo ng international driver's license or Japan license. Obviously, wala kaming time kumuha ng Japan license. So, kumuha lang kami ng international driver's license. Sabi nila, kailangan mo pa rin dalhin yung Australian driver's license mo together with your international driver's license pag gusto mo siyang gamitin overseas. So, that's what we will do. I will be cooking, itatry ko yung pork belly sa bago nating air fryer and see kung magsasmoke siya. Kasi usually, na-notice namin siya na nagsasmoke sa pork belly. So, I'm just boiling. Pinapaboil ko lang yung maliit lang naman na pork belly, guys. Nilagyan ko lang siya ng vegeta, pepper, at saka garlic. Tapos, maya, after na siya maboil, i-brush natin siya ng salt. So, parang lechon kawali, ganun. Coffee. Dan wants coffee. So, mag-coffee tayo ulit.
Nag-coffee ako kanina dun sa salon kasi may palibreng coffee sila. Kaya lang kulang. Kasi sobrang konti lang nakain ko. Nakain ko na inom ko. Itatry na din ang coffee ko na black. Try ko na din to. Actually, na-try ko to sa bahay. Hello, next time you... Here you go, sir. Thank you, babe. You're welcome, hello. Thank you. Nilagwapo. Try natin tong bago. Ay, nagamit niya na pala. Parang bacon lang ata. Inano ko siya, binoil ko siya. Sobrang lambot na nito, guys. Nilagyan ko lang siya ng asin. Hindi ko na siya nilagyan ng iba pa. Asin lang. Para simple lang. Yan, sobrang lambot na niya. Ano lang natin para crispy. So, 180 lang tayo. Oops. 180. Tapos, gawin natin. Try natin, 15 minutes. Tapos, i-check natin siya mamaya. Mas iba siya. Parang, yung ito, parang mas may resistance siya. Di gaya nung isa na dire-diretso lang ako. Parang sobrang, loose. Pero ito, we'll see mamaya ako magsusmoke siya. So far, so good. Pero usually, hindi naman siya nagsusmoke agad. Mamaya, tingnan natin. 7 minutes na lang. Check natin, guys. Ooh. Okay. Hala, biglang nadumi agad dahil sa pork belly. Pero yan. Ay! My gosh, my gosh, my gosh! Ano ba yan? Parang tama lang ata yung 15 minutes. Nakuyawan ko. Ato da! 15 minutes na siya, guys. Hindi pa siya crispy yung balat. Napaka-soft pa. So, ulitin natin. Mga 5 minutes more. Try lang natin 5 minutes. Ayan, guys. Lechon kawali. Lechon kawali ba? Tama ba ako? Sobrang crispy nito, Yung sa outside. Sobrang crispy. Kaya lang yung gitna, hindi masyado. And hindi ko na siya binalik kasi ayoko namang sobrang tumigas ito. Okay na Yan, Sarap na. Okay lang yan. Hindi ko na lang kakainin yung gitna. Wait, ano ba yan? Yung air fryer, hindi siya nag-smoke. So far, so good. Pero itatry ko siya ng malaking pork belly yan. Kasi kung magsusmoke siya. Pero ngayon, as in, wala talaga ako nakikitang smoke. Kain na tayo, guys. Gutom na ako. Ito na naman ako sa gutom na ako. Yung inaano ko dyan, toyo mansilang. At saka nilalagyan ko siya ng mingaw kayo. Wala na akong mga nagsasalita sa background na nagbibisaya sa background. Nilalagyan ko siya ng chili flakes. Okay lang yan. Okay lang yan. Kain tayo, guys. Kakauwi lang ni Dan, guys. And meron siyang dalang. Meron siyang dalang snack. Nagpunta siya sa Asian grocery. Tinawagan niya ako kanina. Sabi niya, anong gusto mo? Hello, babe, it's finished. Nagara. What is it? Sapin-sapin. Wala man lang tinira kahit konti. Grabe siya, beshi. Nagpabili ako ng cassava cake. Kaya lang wala na daw cassava cake. Ang sarap ng cassava cake nila dun. Pero merong maha blanca. So, sabi ko kay Dan, sige, try ko yung maha blanca. $5 lang siya, guys. Medyo iba yung boses ko. I think, sana naman hindi. $8.50 for each flour. Same, very much like similar to one. How much was it? Oh, you were not at the same shop. Yeah. I ended up in a bamboo one, Bamboo Farm. Oh, you went to the bamboo one. Yeah. Mahal ang leche flan daw sa bamboo. Yung rose water, how much was the leche flan? Leche flan? $4.50 lang yung leche flan sa rose water. Yung galing kay Azon's Kitchen, mura lang, tapos masarap yun. Sabi ko kay Dan, wag na yung leche flan kasi hindi naman ako nag-ano ng leche flan. Sana cassava cake. Buti na lang, I'm glad they don't have the cassava cake because I was after the Azon's Kitchen cassava cake. Anyway,
I thought you were rose water. Yeah. Yeah. So, okay na rin. Hindi ito galing kay Azon's Kitchen, guys. Pero mabango siya. Maha Blanca. This was $5. And then ito. Ngayon ko lang nalaman na hindi pala siya sa rose water na siya. Ano ito? Suman. Ah, yes. I remember this. So, there's a cassava suman. And one is... Ano ba itong isa, babe? Ito yung mga hindi ko nakain sa Pilipinas. Yung mga... ano tawag dito? Mga kakanin. Hindi ko to nakain. Wala kasi masyadong kakanin sa amin. Or kasi hindi ako lumalabas sa bahay. Kinain ko lang kwek-kwek. Ano ba to? Ito yung suman na rice. Ata rice ito. Tapos ito yung cassava. Mamaya na to. Inubos ni Dan yung sapin-sapin. How was the sapin-sapin? Did you like it? Yeah, right? Yeah. Guys, marami kaming mga frozen food sa fridge. So, hindi kami mag-grocery shopping hindi kami mag-grocery shopping hanggat hindi namin sila nauubos. Kasi, meron kaming lobsters, binigay nila Manay. Salamat pa rin dyan. Meron kaming 3 actually. Ito na sana yung iano ko, ipapatok ko. Kaya lang sabi ni Dan, yung malaki naman, uy. Kasi, sobrang gustong-gusto niya daw mag-lobster. Nung wala ako, super close niya daw na magla-lobster siya. Yan siya lang mag-isa. Sabi niya, it's not the right thing to do. Is that what you said? Yeah. Kasi dapat share kami. Good job, my love. Were you sad? No. So, itatabi ko muna itong maliit. Tapos, itong malaki yung itoto ko. Kasi gusto nila ng malaking lobster. My gosh, ang laki talaga nito, babe. Oh, did your mom eat the lobster already? Mom and Pete? Yeah. Because usually, like, nagtitext sila sa amin. Nasabi, salamat sa lobster. Tapos pakisabi kay Chona, salamat. Pero kasi wala ako dito. Uy, nag-text pa rin sa akin yun, babe. Your mom, she still texted me on our anniversary. She said, happy anniversary to us. And I was overseas. Nandun ako sa Pilipinas, guys. Nag-text pa rin yun. No, hang on. Why don't you put it in a basket? I'll just put it in the basket. You did it? Okay, now I'll do it. I'm almost finished. Danny is cooking this. Oh, good job. Egg in a hole. Good job, babe. Yes. I will be having meatballs, guys. Yan. I-air fry ko to. Actually, lutuin ko na nga ngayon, babe. Konti lang. Do you want meatballs? You do? Yeah, I want rice. No rice for you, yeah? Oh, I only got a couple of meatballs. Yeah, just finish it. Hala, yun na yung meatballs ko, babe. Wala na ko yung meatballs. No more meatballs for me. Hala, babe. Your body. I'll put a monkey there, my love. Dinner! That's mine. That's Danny Boy. Kasi kumain na siya nung ano niya, toast niya na may egg. I'm watching the Married at First Sight, guys. Yan. I don't know why. Pero I think napanood ko na to. So, panoodin ko yung ano. Tapos na kasi to ata. Ito na yun. Yan, yung ano na. Nakalimutan ko pala sabihin sa inyo, guys, kung ano na yung update ng aking extensions. Chinek siya nung tawag dito, yung naglagay nito kanina. Tapos sabi niya, yung mga extensions daw, nandun pa din sila. Walang nag-fall out kasi malalaman ko naman kapag may fall out. Kasi like, tingnan ko ha, yung isang strip, ganito karami. Wait, kunin ko yung isang strip. Yan. Ganyan karami yung isang strip. So, yan, kapag nag-fall out, alam ko na mag-fall out kasi ang laki niyan. So, yan. Sabi niya, ano daw, ang galing kasi nag-hold pa din sila. Yan. Nakikita nyo ba? Sana nakikita nyo. Yan. Eh, nandun pa din sila lahat, guys, in fairness, na worth it ba yung ating
ginasta. Para sa akin, worth it. Kasi alam niyo naman yung struggle ko sa buhok ko. Sobrang nipis talaga. So, at least, hindi siya as in sobrang kapal. Pero I'm not after like sobrang kapal naman kasi hindi na magiging natural. Ito, parang totoong buhok ko lang siya. Kasi ito buhok ko na to eh. So, itong nandito guys, buhok ko to lahat. So, ganyan na. Parang bumabalik na talaga yung buhok ko. Kaya lang, it's not long enough pa. See? Ang dami pang maiikli. Nagsisitubuan pa sila guys. Ang dami pang maiikli. So, hihintayin ko siya na tumubo talaga siya at least until like here. Para makat ko na siya ng ganyan. Hintayin ko lang na tumubo yung mga bagong tubo ko talaga ng long enough before ko siya ikat. Kasi ngayon, kahit na ikat ko to dito, kapag wala akong extension, sobrang nipis pa din itong dito na part. Kasi what makes it look a bit like thicker now, kahit na hindi naman siya like sobrang thick talaga tingnan, is like the extensions, diba? Kapag tinanggal ko yung extensions, manipis pa din tingnan dito. Now, am I satisfied? Yes, I am satisfied. Kung worth it ba siya? Para sa akin, worth it siya, guys. Kasi nga, wala na, I don't have to worry about putting on clip-ins and naliligo ko siya. Parang natural ko lang siya na buhok. Kasi natural hair naman talaga siya. Hindi nga lang siya like buhok ko. But it's natural hair. I can blow dry. I can style it. It's not heavy whatsoever. Wala pa naman akong problema na nakikita yung mga buns. Wala pa naman. Like, nung nasa Pilipinas ako, pinapacheck ko, like, sa pamilya ko, may nakikita bang buns? Wala naman. Hindi naman nakikita yung buns. Maybe because konti lang din yung pinalagay ko. They only put 40 buns ba yun? If I remember it right. And maninipis, tapos fine na buns pa yung maninipis. Lightweight at saka fine na buns pa yung nilagay nila to make it look like as natural as possible. And yeah, I am happy kasi parang without extensions, parang ito lang din talaga yung itsura ng buhok ko naturally. So yeah, yung isang naging problema ko lang is I noticed na sobrang dry nung extensions when I was in the Philippines. And I was using, for the first few days, I was using the same shampoo, yung Marc Anthony. And hindi naman siya ganun ka-dry nung nandito ako sa Australia. Nung nandun ako sa Philippines, I was using the same shampoo for the first couple days. And dry siya tingnan. Tapos nagpalit ako ng conditioner. So I was still using the shampoo because I know that the Marc Anthony Grow Long shampoo and conditioner has been helping my hair like grow again. So I didn't stop using the shampoo, pero I used a different conditioner. So I used Cream Silk. Siguro mga for the past 4 showers na, including today. So, 3 showers when I was in the Philippines. And okay siya. Dry pa din siya tingnan, but not as dry as nung yung Marc Anthony na conditioner pa yung ginagamit ko. Today, I used the Cream Silk again. Hindi ko siya pinawash kay ate kasi before I went to the salon, nagwash na ako. So, yung nandito sa buhok ko ngayon is still yung Marc Anthony na Grow Long na shampoo at saka yung Cream Silk na conditioner. So, okay siya. Straight niya, blow dry niya. Ano pa ba? Tinanong ko sa kanya kung naturally dry ba talaga yung extension. Sabi niya, dapat kasi yung gamitin is yung Great Lengths ata yung brand ng extension. Sabi niya, dapat salon, galing sa salon na shampoo and conditioner yung gamitin mo. And I don't wanna do that. Ayokong i-replace yung nakasanayan ko na Grow Long na shampoo because again, I'm pretty sure it's helping the, like, you know, na tumubo ulit yung buhok ko. So, oobserbahan ko muna siya before ako mag-switch ng shampoo at conditioner. Because ngayon, it looks really good. Like, hindi siya dry tingnan kasi nga, inano ni ate, blow dry ni ate. Tapos, inano pa niya, stinrate pa niya. So, oobserbahan ko muna siya, guys. And see kung magiging dry ba siya now nandito na ako, especially now malamig dito. So, sobrang iba yung weather dito at saka sa Pilipinas. Sa Pilipinas kasi humid. So, maybe na-shock yung buhok ko dun. Anyway, obserbahan ko muna siya before ako mag-decide na kailangan ko yung salon na shampoo. Because the extensions, guys, will last me like ilang buwan pa. Sabi ni ate, 4 to 6 months. So, I still have a couple months to go. So,
I don't want the extensions to look really dry. So, kung kailangan ko mag-switch ng shampoo, after natin siyang obserbahan kung dry pa din siya, then I will. And try the shampoo. I'm pretty sure it's gonna be expensive, so I have to like really think about it. Pero hopefully hindi siya lagi like sobrang maging dry. Para sa akin, it's worth it. Sana lang magstay siya for as long as 4 to 6 months para as in makuha ko talaga yung worth ng money. And yung pag-check nila sa buhok ko, yun na yun. If I come back and get it checked again, I have to pay. Kanina lang yung complimentary. So isang ano lang siya, isang session after the application lang yung complimentary. If I go back and like, you know, have them check it again or have a trim, ano na, meron ng bayad. Kanina kasi yung trim ko, yung blow dry ko, yung straight, wala siyang bayad. So far, so good. I'm happy with it. Maybe para sa iba, parang, ano ba yan? Ang laki ng binayad mo, parang wala din naman na iba. Para sa akin, meron. Like, kung wala akong extension ngayon, like, ito lang siguro makikita yung buhok. Char. Joke. Oh my gosh, I'm so excited to go back to my, like, skincare. Kagabi, proper skincare na ako. Pero meron pa din akong bumps. So, sana matanggal na siya completely. Anyway, yun na yung vlog, guys. Thank you so much for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Hopefully tomorrow. Be good, guys. Good night. Mwah.